Pantun bukan janjimu mau tiada dari alam kasihku tunggal kau rasa tuntuman saja inahiku tunggal kau hatiku tuntuman saja impisanku dari kau
Okay, nasimpangan ko kayo kung papangalayan, mabatong ko ng gamitin ng mga anak nila ni kanila mga lay. Okay, jadi, ina simpangan tim babaya? Ha? Nagkalawad sino? Lamang nilaba din oh. Kami labay yung paglabad babaya yan. Yung paglabad na ngayon. Ito, ay namin sa kamoto magboy siya ng mga organ nyo yan. Ba't din eh? Bueno, ba sa pagpangalay? Bye bye. Ah, bye! Ay. Pangalay ka. Nagan ikaw. Mga makajarideli nyo kita hawal. Kasi nasa ay sadya mapigna janji pangasa. Ano ba na? Bro? Ha? Hindi. Parito. 3 to down. 3 to down, please. Ay, ikaw na. Yakob lang. Yung speaker na, nagtagasan dyan saan. Bisa yung mga ngalim, magpakajungkat. Bina! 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 Oh, Bina! Binsa! To. Tapos na, nabang bitin to. Ito! Yes? Yes? Kati pa. Yes? Kung ganda sa kami na pura mo. Yes? Oh. Kati pa. Kati na. Yes? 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 Ano?
Ayan. Yes? Yes, sir. Magbaris, magbaris. Magbaris. Pasawasan ka nyo na may battery. May battery ka nyo na may pasawasan. Wah pa na. Yes? Yes, sir. Yes, sir. Sulit
Pero nagpakawaw siya sa binday dito. Ay, Dito na siya lang. ay, siya pagkurang siya namin ikaw mo Sabihan. tatay ko lang mag-shock tata. Ikaw mag-shock. Ikaw to mag-shock. Ang kamitin na yung biyaw ng kamitin. Alaw mi Shopee pa kita biyaw. Kung nalapan dyan ang social yang diikot ka daripada kerajaan, diperintah ka daripada PKP, perintah ka walang perdekatan. Uno na yan. Sok-sok na ko. Ha? Sindil-sindil. Sindil-sindil uno na yan. Eh, ikaw naman kung sa basuko mo, ito ba yung sindil-sindil? Oo, sindil-nila-nila. Saan ba yan? Di. Ikaw mas sana kung timing ka ko. Bukan ako nag-timing. Bukan ikaw nag-timing ka. Kung mag-timing kayo mo. Ay, ikaw na. Hindi ba sila nagsisilbi siya? Uy, na, namus na. Ano ba? Yes? Isulayan sa mga alangan, ay makaligalig, jalan mo ipag-itungan, ayaw ng kausap, sa pagkalangalan,
maibot, ikimig kita ang isip ko. Ay! Isip! Imanin. Ay, ikaw na, ikaw mo magkakaw. Tayo mong tarasya ng kanyo. Clear daw? Ano na? Ito. Papakalala na pangantin. Na, wala masala. Siya! Tiwag ng taon. Hindi siya pati siya. Hindi magguna. Shoot ko naman to, shoot. Ano? Dirma! Dirma! Nari mamoy! Uy. Takad na, pakanting ko. Papangalan yun. Ano ini karwaro? Karwaro. Okay. Ambok sadya. Aminusog ka to mo kayo. Karwa na ba? Karwa. Tayo mo na may isang tatak ko kuha. Biya siya magpupugpug ng ko. Kaya mo mukhang kupug kayo na. Nabiyan siya din siya na. Pangantin lusog, pangantin bakay. Stand up, please. Ba't hindi nandiyan? Butangan na rin ako. Saan na ako? Ba? Ay, nakasip magkakas... Kami nagtuturo nga ba? Kung ano matapay na nagtuturo nga ba? Ready? C. Break it down. Iyati ko na iyati, patawa kami nagtitire nga ba ako? Nagtimtim tayo ba sa kabawat to bang tao ay no? Ha? Magpula ka mo? Nakaw.
Bakit yung asawa ko? Sinagdag. Sila? Asawa ko? Ay, ikaw mag-iwag. Pang gumagod ako. Hanggang manik-manik, maging gata kalayuan ko. Kami nagsumpay ko yung laro, may takala. Ay, kasi ka na pabuti. Ina ko, Julma! Ina ko, Julma! Dati ka sa bangan si Pilok-Pilok mata mo. Ano ba ini? Ano ba nirangan? Ano na? Narang ko naman kasi ikasan niya naman yung ini. Ikasan niyang gaysan tayo. Ano pangalan? Nakurangan ko din tangan. Suman lang ko din pangatay ni Simba na mo ini. Ha? Ay. Ha? Ha? Yung mga katakurangan, pagpeta ko sinamiyak na kati sila takasawa. Ano ko na naman ko na? Nenggis, ano to? Ah, ba? Namigat pa. Natanak sa pilok-pilok mata mo. Ano mang ligat? Eh, hindi mo naman sinasawa ko. Baka jak-jakin pangatayan ko kayo. Nakadaman kung tutulungan ko kayo mga sila promotion kawan ngayon. Sampay pa yan, gusto kita mong kapagkanda. Eh, lagi na sawa ko. Na, inaon? Ay, sawa ko na sa ini. Eh. Nakanda ko to piya sinakamot kay mong bulan. Pamilya laho. Eh, bulan ba bulan? Dira ba? Mga bahay na magkubatwa na tumasala. Eh, kung ano isa yung ganyan? Ikaw na. Eh. Ina ko, Julma. Kalikurangan ko na, magsalig kita balik. Pagkatumdo ko pa rin kawata. Alaw pa nga tayo sinasawa mo yan ha, makawi na kita lang yung pabayan. Hindi ka Ang ako. pulo mga bayra. Itapag na itong yung pabayan. Wala itong masala. Pagulan ko ang maunlawang. Bisan dan na bulan lawang. Basta kami ako arakaruan mo. Makatog ko yan ang kusina. Kaya ikaw makulurangan na, rin kita. Ay, siya rin ako ng palaway, ikaw ng pato. Kaya ito. Ba? Ay, ikaw magpasapat ito. Wes?
Ay, kaya dali pagka nakamus na nasawa ko. Ay, nakasawa ko. Nasawa ko. Ay, kaya dali pagka nakamus na. Kaya isa pa sumunod ng mga lay. Hinda City. Kumalambot. Yan, dapat. Pirata. Kumalambot ako na ang magagawa. Ayan, ayan.
Alin? Ilan siya pangatin? Kashmir. Boy. Okay, that is special request for isa pa mga ngayon na nukay ng galinda. Ruhay na. Nuray na kato. Nuraini. Ay. Ibang matambok pa siya raini mo. Haylaya na. Ingkatan ng pula puti kadong na. Nagmaas, nagbata, nagsahaya na. Pandarapat, sinaylaya. Hallelujah. Nasuwa mo ito. Haylaya. Lang siya sabihin. Sumayon na kita pagkarbay.
Usulan niya lang mga bisita. Bilang mga audio media. Ay nung mga ngayon isa. Ang ito man mga nanay na. Amin ang pag-alalaw niya. Ini... Grabe sa pangin daan sa inyo. Ano ni story? Ha. Istorya wahoy. Labas sa kwadlo ito. Yung panggid-gid lang yan. Masan ng tukuron. Masan ng tukuron. Binatangin nilang na duha alam. Lagula akatian. Pag-uus. Di man kakita-kitaan. Pagtoy mo. Pagtoy kitupaan. Na mga ginto mo kasi miya taon, buong katluan. Di ako tutuwag to kayo, mamagal ng buong katluan. Okay, ano pa? Indong, ay indong. Ano yun ang katawa to kung sinada ka aligro? Bring it down. Arin na ang katawa to ka ano? Amin dakpos babay yat to. Amin dakpos to babay. Arin no? Bantot ka ba? Ah! Ah! Ay! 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 Ikaw ko na, baka rin ko! Ay! Ay! Galing ka. May tasa ka baka magkakita magpaganyat sa iko gagawsan minsan inom di ko Amin ako, imin mo nga siyang kalakasan. Isang sadyain at kaan, ipagpapagalan ko. Abol! Magpapakaharap palungating, hindi ka tako. Ano? Kanya ko nila rin. Ay, hindi, kandi siya. Nagpakala rin. Ano, may hindi siya laring. Ha? Pumus na ko, panday na kasi. Kaya niya ko rin naman ako kumagat.
Marami ang turong magtatalikod. Tayo ko no? Ay, ikaw na, Uha! Ay? Na magtsamburo na dyan na sa mako. Na magtsamburo na dyan! Lumanap na tayo. Sa mong tinampak, kuyagan pa. Pakiring! At ang giling! Mag-aatin ako. Introduction tayo nga ko yun. Napirit ng katas-katas. haos ka po waris, sinusunod ng babae ini, nandun kay Luna, huwag makatari, kari ka mura yung pinilay na pag-uwas mo ng putang kita, tapat mo lang sila.
Ikaw ka, pinipit niya. Ikaw na ipagtawa. Pinipit niya. Sabi ko, nakatay ko lang. Sabi, replace ka niya. Bye-bye.
Uy!
Agad ko taas na sinsyon lupa. Mamaya-maya ko ako'y ilong papagpag. Ako'y katapa mga sinabak patalik at naman ako matitambak. Lagi tawag ko kan. Di sana ko naman kami sasingan yung katan. Akan naroon na nagkatan. Yes! Di man dyan ni Masata. Kawagi pagkanawos na hiadi ng dawati, pasunod tayo sa bero na rugain dahin ka Normina. Habs! Wabs! Normina in sa tralin. Jom ako nung kating mga production. Ang puno kami mga sahit-sahit ha. Pasaway mga kulait niya yan o. Hanimala ko siya mga talumpong yan. Ni, ranging production pa rin maibo. Kawagi na Normina. Agad tayo ako nung Habs! Jom ako. Sa tralin. Wala sa ako ni mga kapagpatay. Ay, dari na. O, na siya ni mantak yan. Kamaya ka, mamang kumumantak di siya kamang kakita. Kawagi pangalayan hiadi. Tumpak-tumpaki. Adi na ako, adi maglimo na rin kami nagkukudak. So, uha. Ano ba? Mamadumay yung kulait niya yan. Magsidag na kumang pamanta. Alam mo yung mga magligong-ligong alam yung mga kudak. Suwa ka niya siya biyan mga kwan. Magkalaw imabotot na hindi.
Okay, bueno. Ay, matawad matagi kang pabaralang yan. Matawad niya sabi matagi siya guling kaha.